It's Winter TV. Ngayon naman guys, pag-uusapan naman natin ang pagkapanalo ni Jade Borneia kontra kay Mohamed Obadi. Bago ang lahat, mag-intro muna tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ni Winter TV, huwag mo kakalimutan pindutin ang notification bell button. Ganun na din ang subscribe button para sa any boxing talk and boxing news. Sa ginanap nga guys na laban ni Jade Borneia, kontra dito kay Mohamed Obadi kahapon, January 14, nagwagi nga ang ating kababayan by a knockout win against Mohamed Obadi in the third round. So, unexpectable yon. Di ko expected na mapapatumba ni Hurricane. Ni The Hurricane, itong ang kalaban ng Mohamed Obadi. Kasi, kung titingnan, mukha kasing matibay eh. Lalo na yung record niya. So, pag-usapan natin kung ano ba ang nangyari. So, body shot po ang naging katapusan na tumama po dun po sa sikmura nung Moroccan fighter na si Mohamed Obadi. At hindi na nga po siya nakatayo. Pagdating po ng 8 count, kala ko po tatayo pa. Then 9, it's over. Kumaway na po yung referee. Then, what's next after this? So, gagawa tayo ng panibagong video kung ano ba ang ibig sabihin ng partnership nila with Provelum. Pero bago ang lahat, guys, ha? Pag-usapan muna natin to. Ano ang posibleng mangyari kay Borneia? So, alam naman natin na si Champ Jerby ng Kahas is the IBF Super Flyweight Champion sa ngayon. Then, we also know that Jerby ng Kahas have a opponent, a voluntary defense against Fernando Daniel Martinez in second week or third week of February po yung gaganapin. Then, guys, huwag natin kakalimutan din na suportahan yan. Excuse me. Nasamid ako, sorry. So, ayan guys, balik tayo. So, yun nga. Kakalabanin nga po niya si Martinez. Fernando Daniel Martinez this coming second week or third week of February. So, after nyan, guys, possible unification against Ioka, Rungbisay, or Cuadras, mananalo doon. Then, the winner of Chocolatito and Estrada. So, yun po yung mga posible po mga kalaban po niyang Kahas. Pero, ang malaking katanungan, paano kapag nag-utos si IVF ng mandatory title fight ni Jerby ng Kahas dito sa ating kababayan na si Jade the Hurricane Borneia? So, dalawa po ang posible po dyan mangyari. Pwede po sila mag-alok po dito ng pera kung nag-utos man po ang IVF na mag-step aside muna itong si Hurricane Jade Borneia. So, we've seen this, na hindi nga po nag-step aside si Raymart Cavallo nung fight po kay Donaire. So, same manager po, Sir JC Mananquil. So, maybe we are expecting another Filipino versus Filipino fight kung hindi man po mag-agree. Because, I think naman po, posible naman po mag-agree yan dahil the manager is Mr. Sean Gibbons. So, pwede po sila mag-step aside dyan kung ano man po, kung meron man pong pera, kung sakali pong mag-ano yan, kung sakaling magbigay po ng mandatory si IVF. Pero kung wala naman po mandatory, wala po yan ibibigay na pera, pwede po sila mag-usa po na mag-step aside dyan, guys. At isa pong posible pa mangyari, yung Filipino versus Filipino fight na hindi po sila nag-step aside. So, dyan po natin matasaksihan ang isa na naman po magandang laban between the Sandman fighter, now Provelum fighter, and the MV Promotion fighter, Jerby ng Kahas. So, sana naman po, maka-unify naman po si ang Kahas kasi this is only the backup plan ng Mr. Sean Givens na Pinoy pa rin po makakuha po ng IVF title if sakali man pong lumipat ng 118 pounds si Champ Jerby ng Kahas. So, hanggang dito na lang mga ka-Winter TV. So, dito na lang muna ang ating mga boxing news sa lahat ng mga nag-aantay dyan. And don't forget to subscribe Winter TV and click the notification bell button. At abang lang kayo sa pagpapaliwanag ko kung ano bang ibig sabihin ng partnership ng Sandman with the Provelum and Knuckleheads. Press subscribe po sa kay Winter TV sa YouTube niya. Suportahan po natin ang bata na yan. Magaling, bata pa.
mahilig na sa mga sports na usapan. Yan yung din makakaiwa sa mga bisyo-bisyo yung ganyan. Bilib ako sa batang yan, suportahan natin at subscribe natin yung YouTube channel niya. Winter TV.